Hi guys! Nandito ako ngayon sa NAIA Terminal 3 dahil ngayong araw na to ang flight ko pabalik sa Brunei. Malungkot dahil natapos na naman ang bakasyon ko at hindi ko na naman makakasama ang pamilya ko. Pero sa kabilang banda ay masaya naman dahil babalik na naman ako sa pangalawang tahanan ko para tuparin ang mga pangarap ko sa buhay. Alas 11 ng gabi ako umalis sa amin sa Nueva Vizcaya at alas 6 na ng umaga ako nakarating dito sa Terminal 3. Dahil nagutom na rin ako ay sumakay muna ako ng elevator papunta sa third floor para doon maghanap ng pwedeng makakasama. Kainan. Dahil isa ang Jollibee sa mga paborito kong fast food, ay dito na lang din ako kakain. Umorder pala ako ng breakfast meal na corned beef na may itlog at saka hot choco para naman mainitan ang sikmura ko. Pagkatapos kong kumain ay bumaba ako ulit sa second floor para naman magpahinga. Alas 7 pala ng gabi ang flight ko papunta sa Brunei kaya mahaba pa yung oras ko na pwedeng magpahinga. Dahil umabot ng 7 oras ang biyahe mula sa amin ay napagod talaga ako. Sabayan pa ng pagkahilo ko kanina sa sasakyan kaya hindi ako nakatulog ng maayos. Kahit uminom ako ng Bonamin ay hindi din tumalab sa akin dahil siguro sa amoy ng sasakyan ng aircon ni kuya. Habang nakaupo din pala ako kanina, may isang lalaking lumapit sa akin. Naghanap daw siya ng pwede niyang kasamang mag-check-in dahil bukas pa daw ang flight niya pabalik dun sa bansang pinagtatrabahuan niya. Hindi ako pumayag na sumama dahil hindi ko naman siya kilala at napaka-awkward dahil lalaki pa man din siya. Dahil nakatulog din ako ng mga ilang minuto ay nawala din yung pagod ko kanina sa biyahe. So ayan na nga guys, nakapag-check-in na rin ako at nakuha ko na rin yung aking boarding pass. Pumila ako ulit para makapasok na rin ako sa loob at ang daming mga domestic flight din nakasabay ko. Kaya maganda talagang agahan na pumunta dito sa airport dahil maraming kasabay na mga nagfa-flight. Nakapasok na nga rin ako dito sa loob at napabili din ako ng pasalubong dahil may naiwan pa akong Philippine money. Nakabili pala ako ng polboron tsaka pastillas, yun nga lang mas mahal talaga ang mga presyo dito. Dahil nakabili na nga rin ako at nakapaglibot-libot ay hanapin ko naman ngayon yung aking boarding gate. At sa gate 109 ako pupunta. Napaaga din pala ang flight ko pabalik sa Brunei dahil nag-change schedule ang Cebu Pacific. Buti na nga lang na-check ko yung aking email address na nag-change schedule ang aming flight. Napasok na rin kami dito sa loob dahil 30 minutes na lang ay lilipad na ang aming sasakyan. 55J409 and we are bound for Begawan, Brunei and only guests for a flight to Begawan must be on board. If you have a different flight number or destination, please call your cabin crew for assistance. Finally, nakarating na rin kami dito sa Brunei. 2 hours pala ang biyahe mula Pilipinas hanggang dito sa Brunei. Pumila kami ulit para naman magpa-check ng aming mga documents. Sa mga bago pala na papunta dito sa Brunei na magtrabaho, magkaiba yung pila ng balik manggagawa sa mga new contract. Sa mga new contract guys na papunta dito sa Brunei, mapagmatsyag lang kayo dahil may mga officers naman na mag-guide sa inyo kung saan yung pipilahan nyo. Hanggang dito na lang. Bye!